Breakfast pala. Oh. Oh. Oh, antay na tayo ng konti guys para sa breakfast natin. Guys, kasi kasi nasaag kami dito. Hi. Shout out sa mga friends diha. Oh, shout out sa mga friends diha, sa mga kuan. Guys, si Boss Noy, mga vlogger na siya. Karon taga Olango, ambot ugma taga diinan. No. Tagiya. Kena siya. Tono pa. Boleh tono ba deh. Bito no, ngayon ka din dunia no. Guys, may tagiya guys. Kani naman tay pandemya na nabaligya niya. Nabaligya na prenda. Mo ni baligya. Nabaligya gid. Mana ni original nga tagiya? Oh, tagiya. Dikira ka palit. Mo to akong ayo siligan. Gani. Sekretary ay. So, kain tayo ng saging guys. Kamera ko na. Guys, ano ni pagkaw saging guys? Dili manggod saon di. Anaon kuno da. Ano lugno ana? No asdog ngilin. Jin. Ikon sa den. Demo sa kung saan pagkaw sa saging. Kuwangan pa? Bali 14 kami lahat. So magbabay kami papunta doon sa Marine Sanctuary. Oh. Hi sa akong vlog ay. Hi. Welcome. Oh, kani mo ni mga sirs from housekeeping team. Proud to be. Proud to be. Kana mo ni say oh. Gwapo. Mo na pinakahari-hari na mo oh. Boy, Masab. Biking kami guys oh. Hello guys. Sige ma'am, balik kami ma'am. Dami nila guys oh. Lingawa ko na ni good. La. Okay. Hinahini lang tindak. Akong parin, habilin. Klaro kayo. Ko na din. Hello. Oh, si Kuan namang nabili Live on TV. Guys, please hit like and subscribe and share. Don't forget notification para mo daghan ta guys. And then makataas atong shares o katong mga views. Okay? So, maara na siya guys. For now, relax, chupilas. Okay, nagkuan mamidri, pabugnaw sa kuan, namutong mi na. Support. Mo ni among sponsor. Kato, mo tayo among kuan, bodyguard. Oh. Buka na sa city hall. Hindi ka dito. 1 kilometer na yun, nilakad namin guys. Tingnan mo si Randy guys. Oh. parang patas na yung lakad niya. Pag ano na. Hello guys. Wow, siya ni karon nang nagpastaan sa galon, no? Boss Noy. Pila man ka kilometro ato lakawon? Mga 2.5. Ya, okay ra tani. Okay ra. Ha? Okay ra kayo. Kusog ka mo bit-bit og galon kasi Mari may kauban. Kay asawa pa to, asawa pa taon. Ibutan na, kabugat na. May itong usag kay brag ice may gibit-bit no? Murag na ni pare siyang bago ro. Boss Noy, asa man ta paingon Boss Noy? Ato pa sa kuan. Ha? Murag bukid man ni. Oh, daghang lasang. Ha? Aray dire magsakay sa tong musa sa barko bangka. Pambot.
Baram tagikan ng skapo sa kalunasan boss nang. Inali rin, may andam-daan nga naman. Kontak na andam. May pambot ito. So guys, we're going to somewhere down the road. Somewhere down the beach. Somewhere out there. Somewhere out there, guys. Okay. Woo! Akong pare, pre. Kumusta ka na, pre? Okay ra. Kira. Ano ba ito? Drive, Brad? Drive, Brad? A few moments later. Kumusta na mo diya? Ha? Kumusta na ka diya? Katog na rin asa? Oo. Kumusta na kayo? Gutom na. Gutom na. Ikaw, gutom na ka? Gutom na ka na? Wala. Hapit namin maabot, guys. Nauwagan Island. Katamusan, nalutuan. Guys, malapit na kami maabot, guys. Kumusta man ang iyong ligo-ligo diha? Ayos kayo. Okay na. Okay na. Boss Noy, Kauhagan Island! Live po tayo, guys! Please hit and like button! Okay, thank you. Oh, kumusta mo niya? Uy, dili mo agad tayo na hagdanan, dili ba? Dahil na speaker sa narawag din, no? Dito ano, hagdanan, Andre, oh? Kung magantos mo diyan ay hagdanan, dili. Guys, kambak na, ambil na mong kwalbe. Wala na habilin. Wala na, sige na. Dito na, bandara na. Dito na. Bandara, kaya may napa ko. Okay, wala na may busnoy, wala na. Sige na. Sige na. Fire. Sige na, wala na. Let's go! Let's go na. Dito lang ay pasakay sa Pikas Bangka. Guys, magtatransfer na lang kami sa ibang island. A few inches later. Live na guys. Alright guys, we're here live at Sulpa Island, na. Okay, remember that Boss Noy on live on TV. Don't forget to hit like and share. Click the notification bell. So guys, nandito kami sa isang island sa Sulpa, guys. Yung pare ko, maliligo na daw siya, oh. Kasi naubos na yung isang bottle na emperador. Parang lasing na siya, oh. Parang lang. So guys, punta kami sa kabila, guys.
Ganda dito guys, oh. Oh. Ganda yung Hello, man. so akyat kami dito. Ah. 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 So, Wag yun, ako pa din may sanilas. Boss Noy! oh. Sige, enjoy lang kayo guys. Boss Noy lang! Enjoy kayo. Boss Noy! Bugat kayo, matubog. Bugat kayo, bugat kayo. Guys, abang mo, bugat kayo, mato! Ah. Please, like and subscribe. So guys, swimming tayo guys. Tay, ko ito pa ni para akong scarf. Alara may kuan yan. Asiya na lang. Asiya na lang. Kaya kaligo na lang rin yan. Yun, may maligo kayo. Pwede lagi. A few moments Guys, later. pauwi na kami guys. Tapos na yung isang araw natin na gala. Guys, dito kami dumaan pa uwi guys, oh. Bakit kaya dito kami binaba ng bangka? Oh. Adventure talaga nito guys, oh.